Galing ko lang ng trabaho. Nagtrabaho ako ng simula 8 o'clock hanggang 4 o'clock. So eto, papauwi na, tapos na trabaho. Medyo nakakapagod. Kickboxer guys, wala tayo niyan. Ang bahay lang ako, hindi ako magaling ng kickboxing guys. Medyo malamig pa ngayon guys, mga 12 degrees. Merong araw pero malamig. Malamig yung hangin. Kala mo init eh. Sinusubukan ko lang tong gopro4 ko guys, kung okay pa ba siya. Sinusubukan ko lang kung okay siya sa vlogging. Testing lang to. So papunta tayo ngayon sa station, Central Station. Hindi, so papunta tayo ngayon sa North Station. Doon ako sasakay guys ng train papunta sa bahay namin guys. Yan yung North Station guys. Pag nakita nyo yung may relong ganyan at katabi ng mga malalaking building, ito ang North Station guys. Ang maganda rito sa North Station, matataas ang building. Parang nasa New York. Hanapin natin ngayon yung kung saan yung sasakyan ng train, kung anong number. Van 16:15 spoor 4. Voie 4, le train ici à destination de Bonne-Saint-Pierre et Knock de 16h15, voie 4.
sasakyan ko yan, nasa dulo. Ne peuvent pas embarquer dans la dernière voiture. Ito na yung train. Ito tayo sa dulo. Mas madali sa dulo guys kasi pagbaba ko nandun na, malapit na yung parking ko. Taas tayo. Second stop guys. Pangalawang stop to guys, ito yung Central Station. Guys, ang tawag dito sa station na ito ay sa Hull Station. So dito ka bumababa, tapos dito ka pinaparking yung sasakyan ko, tapos uwi na ako. Yun guys.
So dito yung parking. Lahat na naka-parking dito guys is karamihan nagtatrabaho. Tapos libre lang yung parking dito. 24 hours. Kapag naman dito ka nag-parking, itong part na ito, it's max 15 minutes. So kapag nagtagal ka dyan, nag-parking ka dyan na matagal, pipikita ka ng polis. Ganda ng weather guys. Very shiny, very beautiful sun. Tingin ng tao sa akin. Kala niyo sino kausap ko. Kinakausap ko daw yung camera guys. Guys, practice lang to. Libre lahat. Problema. Palakas lang ng loob. Malayo yung parking ko guys kasi 8 AM ako nag-umpisa eh. So mga 7:30 nandito na ako, pero punong-puno yung parking, kaya nasa dulo ako. So eto na yung parking ko. Ito na yung kotse. Oops, yung susi ko. Ay, salamat. Muntik ako makatulog sa train guys. Buti na lang nagising ako. Hindi, lampas na sana ako. So yun guys, magdadrive muna ako. So A little longer than a few minutes later. A few moments later. yun guys, so nandito na ako guys, nakauwi na galing stasyon. So testing lang to guys. Tinetesting ko lang yung GoPro 4 ko, GoPro 4 Black. Tetestingin natin kung okay pa siya pang vlog. Tsaka mamaya mag-edit ako, so titingnan natin kung anong resulta niya. So kayo na lang umusga guys kung okay ba siya o hindi. So para kasi ito na lang ang gagamitin ko, mas handy ito sa akin eh, kasi magaan siya at saka maliit, tsaka hindi gaano pansinin ng tao. So alam nyo na, beginner tayo eh, kaya medyo awkward pa. So yun guys, edit ko to mamaya guys, then pagkatapos ko i-edit, i-upload ko. So abangan nyo na lang sa channel ko. Okay guys, so maraming salamat sa panonood nyo, and sana magkita-kita tayo sa susunod. Maraming salamat sa lahat ng subscriber ko, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please click the button subscribe and click the button bell para notified po kayo sa mga susunod ko pa pong videos. Okay, maraming salamat guys, see you, bye.